Hi, this is Liz and welcome to my channel. Para po sa mga returning overseas Filipino workers or OFW, hello po sa inyo at mabuhay po kayo. In this video, we'll talk about the step-by-step quarantine and testing procedure in the Philippines. So, marami pa po tayong mga prosesong pagdadaanan mula sa airport hanggang sa quarantine facilities bago po tayo makauwi sa pamilya natin. And before we start, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for you to update every time I posted a new video. Okay, so let's start! Okay, so first step, kailangan nyo po muna mag-register sa Electronic Case Investigation Form or eCIF 3 days before po ng inyong flight. At narito po ang mga link for Landbase OFW. I-search nyo lang po ang MNLPH Redcross CIF. Kumpletuhin nyo lang po ang registration form. And for Seabase OFWs, eCIF.FirstAide.ph. Makikita nyo rin po ito sa description box. Step 2, may 5 requirements po na kailangan nyong ipresenta. Ang eCIF QR code, Affidavit of Undertaking, Trace Up, Health Declaration Form, and Waiver Form. At kailangan nyo po munang fill upan ang Affidavit of Undertaking at i-download ang Trace Up. At narito po ang example ng Affidavit of Undertaking. Kailangan nyo lang po i-download, i-print at pirmahan ang form. At para naman po sa Trace App, mag-register. Okay, so nandyan po ang name, password, and etc. At pagkatapos mag-register, i-activate nyo lamang po ang inyong account. Enter the verification code and submit. Then, step 3, kumpletohin po lamang ang Health Declaration Form, Arrival Card, and Bureau of Customs Form. Then, isubmit ang Health Declaration Form. Mag-proceed sa OWA or Marina Desk para sa inyong quarantine hotel. At para naman po sa Seabase, mag-proceed lamang po sa Validation and Verification Desk para ikumpirma ang inyong registration. Ipasa sa Philippine Coast Guard at ang Bureau of Customs Form at ipasa sa BOC Officer. Then, after nyo pong isubmit ang mga requirements, maaari na po kayong mag-proceed sa inyong mga quarantine facilities or hotel. Reminder lang po, hindi na po sa loob ng airport isasagawa ang swab test, kundi sa mga quarantine facilities at hotel. So, wala na po mga swab test na nagaganap sa loob ng airport. At kailangan nyo po muna mag-antay ng 5 days before po kayo sumailalim sa RT-PCR test. And please, kung masama po ang pakiramdam nyo,
sabihin niyo po agad sa mga hotel staff para i-inform po agad sa DOH o di kaya sa Bureau of Quarantine para sa assessment. Okay, and if negative po kayo, mag-i-email po sa inyo ang Bureau of Quarantine at makukuha niyo po agad ang inyong medical certificate. And that's it for today. Sana po nakatulong itong video na ito. And kung may question po kayo, mag-comment lang po kayo sa comment section at sasagutin ko po sa abot na aking makakaya. And sana nga po bumalik na sa normal ang lahat. Pray lang po tayo, have faith, and He will never leave us. So once again, this is Liz. Thank you for watching and see you on my next video. It's not a game, it's a rich